Focus lang. Taga saan ka? Mexico, Pampanga. Hindi na lang sa Kusita. Umitikot ka lang. Pag tinanong kita babae ka lalaki. Kilala mo si Yeso Cristo. Ano pangalan ng asawa mo? Kaya na ka na? Ano pangalan niya? Sige. Taga saan ka? Mexico. Ilang beses na hinilot yan? 5 mangilot. Hindi pa rin nakuha. Hindi tayo makukuha yan. May sanib eh. Pikit. Pikit lang. Pangalan? Apelido na lang. Wala sa kamay. Ay, wala sa pa. Nasa gitna ng katawan. Pikit. Hanggang hindi ko sinasabi yung dilat yung mga mata mo, may didilat. Kasi may dasal na yan. Makakawala yan. Wala na tuloy. Tumakbo na. Wala. Wala na tayong tatawagin. Umalis na. Nawala oh. Umalas na siya dyan sa pag-inom mo sa pag-hagis ko ng tubig sa pagbola mo. Nawala yung sakit, di ba? Ayaw mo yung magaling ka na. Ano pakiramdam mo doon sa likotan mo? Masakit pa? Nabawasan? Nabawasan yung sakit? Madali na lang yan, dito ka na lang. Tapos na. Nabawasan yung sakit? Relax, madali lang to. Taga Mexico, Pampanga ka, no? Relax lang. Pag niyo bang mangilot na, relax. Nasaan pistawel? Pistawel? Wala kang pistawel, sige lang. Kaya mo lang. Natakot na. Lumakas. Pero hindi siya tao ha. Alam ko hindi tao to eh. Umalis na siya. Alam niya na masasaktan siya kaya hindi na umalis na. Hindi na babalik yun. Ayaw na agad eh. Todo. Sige pa. Relax lang. Huwag kang lilingon. Diretso lang. Tumakbo na yung maligno. Ayaw na agad. Hinga, nawala din. Hinga. Hinga. Straight lang na diretso, tingin lang. Hinga pa ulit. At lang pumasok ng hangin. Pipilipit sana diyan kanina yan, asawa mo. Aangat yan sa upuan niya diyan kanina. Kung hindi tumakbo yung malik na sa loob ng katawan mo, tumakbo siya. Kung lumabay yun, umilit na kunin ito, talangin mo yung asawa mo, mahal mo ba ako? Pag sinagot niya hindi, hindi yan asawa mo. Talangin mo, hindi mo ba mahal ang anak mo? Wala akong anak. Kata pasyente. Lala. Huminga na isang beses pa. Kulang pa yung hangin. Lakasan mo pag hindi. Kita mo. Yan. Hinga. Isa pa. Tama na. Okay na yung hangin. Diretso higa. Diretso lang. Kaya mo lang. Baba yung pa. Baba. May bagsak ng gataw mo. Yan. Natural lang. Huwag mong gagawin. Hinga. Alanganin. Diretso. Ulit. Diretso lang ang tingin. Lagi diretso. Huwag kang liliko. Apa? Ulit. Lagi ulit.
Okay, siya. Sige. Sige. Sige pa. Okay. Diretso tingin. Tayo. Hinga. Hinga. Lihat ng konti. Sige pa. Iyad mo. Sige pa, ito mo na. Huwag mong i-delay yung paa mo. Babakigsak ko lang eh. Tatawan lang. Hinga pa. Hinga. Lihat pa. May lang. Tama na. Okay. Pagkagalaw. Okay. Straight. Hinga na mayos. Antayin mo lang. Ano paramdam mo? Minhawa na. Igilaw balik mo ngayon. Igilaw, awa kami dito sa tagiliran mo sinasabi mo sakit. Nawala. Nawala na yung sakit. Eh wala na yung boyfriend mo. Boyfriend mo maligno. Anda, sana hinawakan ko na, hindi ko na ako nagbitawan eh. Tumakbo. Magagawa ko. Humiga ka nun para maayos natin sa tagiliran. Ayaw magad, kung wala ka ng kahirap-hirap sa tagilid. Kaya sa pumunta. Diretso, diretso, diretso. Straight. Straight, diyan. Diyan pa. Diyan, diyan. Diyan pa. Kabila. Sige, hinga. Huwag kang hindi huminga. Sige. Ganyan talaga, medyo masakit. Kasi may halo pong elemento eh. Higa. Kitawan mo yan. Yan lang. Lihat ka ng konti. Konti pa. Konti na lang. O, tama na. Hinga ng layos. Kamaya mo lang, pagkami mo lang. Okay, hinga. Straight ang pa. Straight ang pa. Relax mo lang. Straight ang pa. Huminga ka na malalim. O sige, pwede ka na umupo. Balik ka ulit dito. Sige, huwag ka na muna. Relax lang. Straight mo yung katawan mo pala. Ititingnan lang ako. Nahilo ka hindi? Subukan mo maglakad. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Irerekta na lang kita. Igalaw mo yung mga katawan mo. Tingnan mo kung anong pinagkaiba. Ano? Nawala na yung sakit? Tumalong ka. Tumalong ka nga. Ha? Okay, masigit lang. Konti ka pa. Nawala na yung sakit? Oh, salamat. Taga-saan ka? Mexico. Ilang mga kilot na yan? Pang-5 na. Pang-5? Kailan mo pa ba sakit yan? 8 months na po. Tumakbo na agad yung elemento eh. Ha? Wala na taga-sakit? Wala. Sigurado? Salamat kay Kristo ha? Salamat.